Hello everyone. Uh, Welcome back to my channel. Surprise over Dudas is signing in. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-home remedy ng aking sinusitis attack. So, hindi ako umiinom ng mga gamot. 12 years na. Dati kasi iniinuman ko siya ng kung ano-anong mga Cydotab, Biogesic, Yusip. Wala naman nangyayari, hindi naman siya gumagaling. So ngayon, sinusunod ko na yung advice ni Dr. Edinel Calvario ng Hiling Galing. Yun nga yung pagsighot. So guys, para malaman nyo, samahan nyo ako kung paano ko ginagamot sa sarili ko yung aking sinusitis. Tara guys, mas madali lang to guys. Sarap luwag. Sarap. Sarap luwag. Luwag ng hinga ko. Ay wow. Kasi sipag ko guys, ano na, mag-isang linggo na siya, marado pa rin inom ko. Pinabayaan ko lang, hindi ko ginawa to. Marado inom. So guys, ito yung inaano ko, ginagamit ko. Ito ay Hiling Oil ni Dr. Edinel Calvario. Wala, nagugo na ako. Marado talaga inom ko. Nagugo na ako, gugo.
Oh guys, yung sipon o tumutunog. Ayaw lumabas kasi hmm? Mm. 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 Ayaw mo kasi ngitin isa. Ano? Mm. Luluha na ako guys. Hindi talaga. Ayaw niya talaga mag-ano. Isa na ba na daw isa? Malakas ka.
Sisimutin ko ang init ng tubig. Ito guys ay init na tubig na may halong suka. Ano talaga yung isa? Ano ba to? Sana patulugin niya na ako ngayon. Marami talaga siya. Nang aral niya na ako pinagpatulog. Maga na yung mukha ko. So guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa walang sawang suporta sa lahat ng mga nandyan. Team Friendship, Yaya Labs, Tony Bay, Yaya Labs, Yaya Labs Stars, at sa lahat ng mga teams na nandyan, maraming salamat po sa inyo. Kung bago ka pa sa aking channel, please huwag mo kalimutan i-like, i-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated ka sa aking mga upcoming videos na i-upload. So see you guys in my next vlog. Bye bye, love you all. Mwah, mwah, mwah.